Hello mga ka-online. Unang-una gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga kliyente na patuloy na nagtitiwala sa atin. Mga ka-online, meron na naman tayong confirm order and yung kliyente natin is from Legazpi City, Albay. Ang order ng kliyente mga ka-online is heavy duty metal sala set. For lifetime use ito mga ka-online. Siguro mga 7 to 10 days natin itong gagawin mga ka-online kasi nagpadagdag pa siya ng ibang item. Kaya medyo matagal-tagal yung gawa natin nito kasi kailangan fully welded, malinis, maganda yung pagkakagawa. Kaya siguro baka abutin tayo ng mga 10 days. Lalo pa ngayon medyo tag-ulan. Mga ka-online, samahan nyo ako sa isang linggong preparation natin sa paggawa ng heavy duty metal sala set. Tara! Mga ka-online, ito na yung finished product and ready for delivery na siya. Mga ka-online, samahan niyo ako sa delivery natin sa Legazpi City, Albay. Biyaheng Legazpi City. Pero bago tayo mag-deliver mga ka-online, huwag po natin kalimutang isubscribe Dong Sky Online Seller Vlog. And syempre, huwag na rin kalimutang pindutin ang bell button para updated tayo sa mga deliveries, gala, road trip, food trip, swimming sa mga lugar na pupuntahan natin dito sa Bicol Region. Tara mga ka-online, alis na tayo. Ay home of volcanoes. Andito na nga tayo sa Legazpi City, Albay. Pero bago tayo nakarating dito mga ka-online sa Legazpi City, dinaanan natin ang 5 volcanoes dito sa Bicol Region. Gandang araw mga ka-online. Ito na nga, ang una nating madadaanan is Mount Isarog. Ito ay isang active stratovolcano na matatagpuan dito sa province of Camarines Sur. Napapalibutan ito ng mga bayan ng Tigaon, Goa, Pili, Ocampo, Calabanga, and Nagas City mga ka-online. Itong Mount Isarog mga ka-online, ang unang volcano na madadaanan natin galing dito sa location natin. And syempre mga ka-online, patatalo ba itong Mount Iriga, also known as Mount Asug. Ito yung pangalawang volcano na madadaanan natin ngayon mga ka-online. Online na pinapagtas natin ang kahabaan ng Tiwi Malinaw Albay Road na kung saan kitang-kita sana dito yung Malinaw Volcano kaso natatabunan ng ulap mga ka-online. Dito sa Albay mga ka-online, meron silang 3 volcanic mountains na tinatawag nilang Magayon Trio. Ang Mount Malinaw, Mount Masaraga, and syempre yung Mount Mayon. Ang Mount Malinaw mga ka-online is a potentially active stratovolcano. And syempre, dito matatagpuan ang Tiwi Geothermal Power Plant. Ayun mga ka-online. And syempre mga ka-online, patatalo ba ang Bulkan Masaraga na kasama sa Magayon Trio dito sa probinsya ng Albay. Ang Mount Masaraga mga ka-online is stratovolcano na matatagpuan sa Ligao City dito sa probinsya ng Albay. Ayun mga ka-online, kitang-kita siya dito.
Itong Mount Masaraga mga ka-online ay napapagitnaan ng Mount Malinaw and Bulkan Mayon. Ayun, napakaganda rin niya mga ka-online. Ito na nga mga ka-online, binabagtasan natin ang kahabaan ng National Highway ng Tabaco City, Albay to Legazpi City, Albay. Sana nga magpakita na si Bulkan Mayon para ganahan naman tayo sa pagdadrive. Ayun na nga mga ka-online, nagpapakita na siya. Ang Bulkan Mayon mga ka-online, isa sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Kilala ito sa buong mundo dahil sa perpektong hugis nito na tatsulok. Ayun siya mga ka-online, napakaganda niya. Picture muna tayo dito mga ka-online. Dinadarayo ito ng mga turista dahil sa angking ganda ng tanawin nito mga ka-online. Ayun siya. Ayun na nga mga ka-online, malapit na tayo sa Legazpi City, Albay. Nadaanan natin ang 5 bulkan mula sa partido area ng Camarines Sur papunta dito sa Legazpi City.
deliver. So ang gagawin natin na kakain muna tayo dito sa Ayala Malls. Kasi gutom na ako. Online, maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po, huwag po natin kalimutan subscribe yung Sky Online Seller.